pagkatapos naman ganyan. Ay, hindi, pwede na yan. Ganyan. Alright, mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At syempre mga katupay, dito ko ngayon sa Barangay Pinyahan, Toda, mga katupay. Dito yung pila nilang pagkita mo, be. Yan, nakapila sila mga katupay. At syempre, magbigay naman tayo ng bunti katuwaan sa aking mga kasama tricycle driver, mga katupay. Ganun pa rin mga katupay, kung maula nila ang pangalan ng Sisirian nasa loob ng ating Maywaga box, ay magbigay ako sa kanila ng 500 pesos, mga katupay. Alright. Pero bago ang lahat mga katupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all mga katupay para maging updated ka sa mga i-upload kong mga video. Pa-subscribe mga katupay kung nagustuhan mo ang aking ginamit video sa araw na ito mga katupay. Sino na? Bandit! Ilang. Dito. Para maganda kuha. Bago ang lahat, ano pala pangalan mo? Jason Villanueva. Alright, driver ng Tricycle driver, Pinyahan. Pinyahan Toda, mga katupay. Okay. Ready ka na ba? Basta. Hulaan mo lang kung anong pangalan ng Sisiria. Unang clue, Sisiria, alam mo na, di ba? Oo. Tapos dukutin mo, pangalawang clue yun. Oo. Sa loob ng 10 seconds. seconds. Okay, pagkatapos ng 10 seconds, dukutin mo yung kamay mo. Tapos hulaan mo na. Okay, alright. Ready na? Yeah. Okay, ready. Dukot. Yan. Hawakan mo na ba? Kasama ba? Madali lang yan pa. Okay, 10, 9, Madali lang yung binili mong chichir 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ano una? Roller coaster. Roller coaster? Sayang. Hindi, pangalawa natin kalaw mga katupay. Pangalawa. Ano nga pala pangalan mo, bro? Michael. Okay, driver ng Pinyahan. okay, 10 seconds na. Alam mo na. 10 seconds. O, 10 seconds. Tugod na. Pasok mo yung kamay mo sa loob. Pagkatapos Naman ganyan. Ay, hindi, pwede na yan. Ganyan. Ngayon, pagkatapos ng 10 seconds, tugutin mo ah. Sige, anong hukutin ko? Kamay mo lang. Okay, joke yung team bro ah. Sige, dukot na. Okay, dukot na. Okay, hawak ko na. Okay, 10. TV ko, TV. 10. TV. Sige talaga. Oo. Tugutin mo kamay mo, kamay lang. Tugutin mo, kamay lang. Kamay lang, huwag mo ilabas. Kamay lang ha, kamay lang. Kamay lang, huwag mo ilabas. Sige, wag. Ano yun? TV. TV? Oo. Malay pa. Next time mo. Dito. Okay, alright. Tangat mo natin kalaw mga tupay. Sana maulaan mo na. 500 pesos pag maulaan mo. Pangalan na lang, Sisiria. Unang claw, alam mo na, Sisiria laban ito. Pangalawang claw, dukutin mo sa loob para makapang mo siya. Pagkatapos ng 10 seconds, dukutin mo. Kamay lang dukutin mo ha. Okay, bago lahat, ano pala pangalan mo? Edison, no? Dahil ko nila ng Barangay Pinyahan Toda, no? Okay, ready na, Edison? Tanong ng 10 seconds lang, dukutin mo sa loob, sige. Okay, dukutin mo, yan. Sapa ba? Yan na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, Magaling mang kapayan. 3, 2, 1. Okay, purutin mo. Kamay lang. Purutin mo. Kamay lang ha. Okay, ano wala mo? Crackling. Mali pa rin. Sayang, isa kayo pinala ng 500. Sayang, makantay. Mali pa rin. Okay, ito. Ito pang-apat na kalaw mga katupay. Naka-play na ba yan? Oo. Okay. Maulan na. Okay, pang-apat na kalaw mga katupay. Ano nga pala pangalan mo? RB, driver ng ano. Okay, ready na. Loob natin sikat na. Okay, dukutin mo. Sa loob natin sikat. Hawak mo na. Okay, 10, 9, 8. No ba? Ha? No ba? Bunutin mo kami mo. No ba talaga natin mo? Wala mo. No ba? Balik pa. Ayan. Okay, hulaan mo lang kuya. Kung pangalan. Pangalan ng Pupunuin daw yung ulo mo pagka mahula. Pangalan mo, 500 pesos. Ha? 500 pesos, okay. Pang limang kalaw. Ano nga pala pangalan mo kuya?
Marlon, driver ng variety yan. Okay, ready na ba? 10 seconds ha, 10 seconds. Dukutin mo sa loob. Okay, 10 seconds ha. Dukutin ko. Oh, sige. Sa loob, 10 seconds. Okay, ready na. Boss, may lalabas, may lalabas. Huwag mo ilabas, huwag mo ilabas. Nilalabas, nilalabas. Boss, tabi dyan, nilalabas. Alright mga katupay, pang-lima natin kalabang mga katupay. Ano pa mo ulit? Marlon, ano? Driver ng Kinyan Tuna mga katupay. Okay, ready na. Sa loob ng 10 seconds, dukutin mo. Huwag mong silipin, bawal. Bawal mo rin, sa loob. Okay, hawak mo na. Ayan, hawak mo na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, bunutin mo. Kamay lang, kamay lang. Anong hula mo? Sa Sisilia, pangalan? Ay, Chichirya yun? Ay. Pangalan Anong pangalan? Oh. Piwi. Piwi. Mali pa rin, Piwi na yung bakit kanina nila mali. Mali, sayang. Ikaw yan na naman ng Piwi, no? Sayang, mali. Alright, mga katpay, pangalan natin kalao mga katpay. Ano nga pala pangalan mo? Rachel. Ha? Rachel, okay. Rachel, ito, hindi ka na, Rob. Dokot yung tulog. Pagkatapos ng sisigan, bunod mo yung papay mo. Okay, pag nahulaan mo kung anong pala ng chichirya, favorite video, preview ko kayo. Okay, okay, ready na, sige. Sa loob ng 10 seconds. Yup, okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, anong hula mo? Richie. Richie. Mali pa rin, sayang. Mali ka sa tindahan lang ito. Hello, may mali. Maya. Alright, pagpinto natin kalao mga tupay. Ano nga pala pangalan mo, bro? Ronaldo, okay, alright, Ronaldo. Ano ko naman, hindi ka naman. Tensikan sa, hulaan mo lang, pangalan ng Nigeria. Tapos, pangalawa, dukutin mo pa sa loob ng tensikan. Katapos ng tensikan, dukutin mo yung kamay mo. Okay, ready na. Kamay lang yun. Okay, ready na. Walang clue. Yun na nga yung clue, hawakan mo sa loob. Unang clue, Nigeria. Walang letra, wala. Pangalawang clue, hawakan ang ano doon, pag hinawakan mo kasi, parang hati-hati. Oh. Sit mo na yung ano eh, mahulaan mo na eh. Walang Hawakan mo. clue, walang letra, no? Oh. Oh. Okay, ready na. Okay, ready. Sa loob ng 10 seconds. Okay, dokot. Hawak mo na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, kamay lang, hugutin mo. Ano wala? Ano wala? Ano wala? Nasa tindahan na to. Uchi. Ha? Uishi? Uchi. Ushi? Mali pa rin eh. Mali pa rin. Mali pa rin. Wala na lang. Mali pa rin. Wala na ba? Ito. Okay, ready. Small YouTuber ako bro. Hindi pa subscribe. Okay. O sige, sige. Okay, ready. Ang pangwalo natin kalao mga tupay. At siyempre mga tupay, sana maulaan mo na ito. Ano nga pala pangalan mo bro? Edgar. Tapos driver ng Kinyahan Tuna. mga tupay. Okay. Bro Ed, ready na? Ready. Okay, sa loob ng 10 seconds na. Okay, ready? Lukot na. Yan, sa loob. Wala na yung hula dyan, wala na. Wala na. Okay, wala. Ilabas ko na to ha. Tama pa nung mali yung hula. Okay, lalabas na to. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Chipe. Oh bro, sipe. Huwag mo na ilabas yung kamay mo. Wala na hula ha, wala na. Okay, tama ka nung mali yung hula mo. Ilabas ko na itong sirya. Okay mga tupay, sipe daw, sipe ba? Oh, Chipe. Okay, sipe. Okay, bunutin mo nga. Mali mga tupay, mali. Chipe. Manipis ng Chipe. Oo, yan o, mali. Di ba, mali. Matagal na kasi ito eh. Matagal Wala na na ito eh. kahula, mga katupay. Saka hindi. Oh, hindi na sikat yan. Oh, di na. Sikat yung pangalan. Kaya rin mga katupay, yan o. Oh, yan, nasa tindahan na to, di ba? Oh, mali, yung hula, wala na yung hula. Next time ha, next time. Okay. Hindi ka naman kayo na. Orsi, malamig din yung Orsi. No, mali. Chipe saka, saka, ano yung sa akin eh, Chipe saka yung
Okay, okay mga katupay, wala pa rin nakakahula mga katupay. Next time natin palaro, ano? Wala pinagat na ngayon. Ano nga nila? Anong ginagawa nila? Kanina. Wala talagang tama dito eh. May TV, may Richie, may ano ba yung iba? Ayun mga katupay, wala talaga nakahula. Yan ba na ilagay mo? Pag-apoy makagat na. Alright mga katupay, wala pa rin pinalad mga katupay. Sayang. Sige, next time. Siyempre mga katupay, Ang isang ano ko kanina, yung ano eh, yung kasama ng chipe, yung pula. Alright mga katupay, wala talaga nakahula. At siyempre mga katupay, walang pinalad. At siyempre sa susunod na naman natin magpapalaro, sana may pala rin na mga katupay. Kaya siyempre dito na rin magtapos ang ating video. At siyempre bago magtapos mga katupay, please subscribe at click the button bell at click all mga katupay para maging updated ka sa mga i-upload ko mga video mga katupay. Alright, hanggang dito na lang. Bye-bye! Bye-bye, next time! Alright mga katupay, see you again to my next vlog!